Welcome everyone to this presentation entitled Know Your Rights, Immigration Detention and Migrant Domestic Workers in Hong Kong. Malugod namin kayong tinatanggap sa presentasyon na ito at ang titulo ng ating presentasyon ay Alamin ang inyong mga karapatan, detention sa imigrasyon at mga migranteng kasambahay sa Hong Kong. My name is Raquel Amador and this is Clyde who will be interpreting today. Ako si Raquel Amador at ito si Clyde na magsasaling wika para sa ating lahat ngayon. I'm a researcher at the Chinese University of Hong Kong. Isa akong tagapagsaliksik sa Chinese University of Hong Kong. Our research is about immigration detention and vulnerable migrants in Hong Kong. Ang aming pagsasaliksik ay tungkol sa detentions, imigrasyon at mga migrante sa Hong Kong. So vulnerable migrants includes migrant domestic workers, Ang mga migrante na tinatawag namin ay mga kasama na dito ang mga migranteng kasambahay, victims of trafficking, mga biktima ng trafficking, and refugees. at mga refugee. So I'd now like to take you on an overview of the presentation. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang pangkalahatang ideya ng ating presentasyon ngayon. We will be talking about what is immigration detention, particularly as contrasted to prison in Hong Kong. Pag-uusapan natin kung ano ang detention sa imigrasyon, partikular na dito ang pagkakaiba nito sa pagkakabilanggo dito sa Hong Kong. I'll then go through an overview of the research projects that we've been involved in at the Chinese University of Hong Kong. At dadalhin ko kayo sa pangkalahatang ideya ng proyekto ng aming pananaliksik at ilang mga paunang natuklasan sa pananaliksik na ito. This has been a 3-year research project and we are coming to the end of it. 3 taon halos ang ginugol namin dito at malapit nang matapos. Therefore, I'd also like to take you through some research findings, some initial research findings from our research. Kaya nga dadalhin ko rin kayo sa ilang mga paunang natuklasan namin sa aming pananaliksik. I would also like to talk about how a migrant domestic worker may find themselves in immigration detention. Gusto ko ring mapag-usapan natin kung paano maaring nahahantong ang isang migranteng kasambahay sa detention ng imigrasyon. So I'll be talking about the different ways a migrant domestic worker can end up in immigration detention. Pag-uusapan natin kung alin yung ano ang mga paraan at nahahantong ang mga migranteng kasambahay sa detention. I'll then finally talk about immigration detention in Hong Kong more generally. At pag-uusapan din natin kung ano yung mga pangkalahatang detention sa imigrasyon dito sa Hong Kong. So you may say, what is immigration detention actually? Ngayon, maaari nyo sabihin na ano nga ba talaga ang detention sa imigrasyon? So under the law in Hong Kong, a person who is not a permanent resident can be put in a detention center by the government for immigration control purposes. Sa ilalim ng batas sa Hong Kong, ang isang tao na hindi permanenteng residente ay maaaring mailagay ng gobyerno sa sentro ng detensyon para sa mga layuning pagkontrol sa imigrasyon. Immigration detention is different from prison. Ang detention sa imigrasyon ay magkaiba ito sa kulungan. A person will go to prison if they are suspected of committing a crime. Ang isang tao ay nakukulong kung sila ay pinaghinalaang gumawa ng isang krimen, while they are on trial in court, habang siya ay nililitis sa korte, or if they are found guilty of committing a crime. O kung siya ay napatunayang nagkasala sa paggawa ng isang krimen. But immigration detention can only be done to people who are not permanent residents. Pero ang detention sa imigrasyon ay maaari lang gawin sa mga taong hindi permanenteng residente. Whether somebody goes to immigration detention is decided by the government and not by a court. At kung ang isang tao ay madedetina sa
imigrasyon, ito ay magiging desisyon ng pamahalaan o kaya ng gobyerno, hindi ito desisyon ng korte. Immigration detention is for immigration purposes, not because someone commits a crime. Ang detention sa imigrasyon ay para sa mga layuning imigrasyon at hindi ito dahil ang isang tao ay nakagawa ng krimen. So now I'd like to talk about our research project, and I'd also like to share with you some initial research findings. Ngayon ay pag-uusapan natin kung ano yung aming proyekto sa pananaliksik at ilan sa mga pangunahing natuklasan namin. So this is a page from our project website. Isa itong pahina na nakuha mula sa aming website ng proyekto, which essentially shows that in 2019, there were more people in immigration detention than prisoners in Hong Kong. Pinapakita nito na noong 2019, mas maraming nakadetina sa imigrasyon kaysa sa mga taong nakakulong dito sa Hong Kong. So the yellow dots are people who are in immigration detention and the blue dots are people who are in prison. Ang mga dilaw na dot ay pinapakita kung sino ay mga nakakulong at ang nakadetina sa imigrasyon, at ang mga asul naman na tuldok ay pinapakita kung ilan ang mga nakabilanggo. So in 2019, there were about 10,053 people in immigration detention. Noong 2019, mayroong humigit kumulang 10,000 na mga tao na nakadetina sa imigrasyon. So you may say, well, why is this research important? Ngayon, pwede mong sabihin na bakit nga ba mahalaga ang pananaliksik na ito? Well, this is because migrant domestic workers who are in immigration detention around the world often endure difficulties in detention. Ito ay dahil ang mga migranteng kasambahay na nasa detention sa imigrasyon sa buong mundo ay kadalasang naghihirap sa detention. They may be denied their rights in health, work, education, and access to legal advice while they're in immigration detention. Maaring ipinagkakait sa kanila ang mga karapatan nila sa kalusugan, sa trabaho, sa edukasyon at pagkuha ng legal na payo habang sila ay nasa detention sa imigrasyon. Given that this is likely to also be the case in Hong Kong, we wanted to find out more. At dahil malamang ito rin ang nangyayari dito sa Hong Kong, gusto naming malaman ang mas higit pa dito. So some initial information that we found out is that there's a lack of publicly available information about how many migrant domestic workers are in detention. At ilan sa mga nauna naming natuklasan ay may kakulangan ng impormasyong makukuha sa publiko tungkol sa kung ilang migranteng kasambahay ang nakadetina. So we know that there are a significant number of women from Indonesia and the Philippines in immigration detention, but we do not know how many of them are migrant domestic workers. At alam namin na mayroong mga kababaihan na galing sa halimbawa sa Indonesia at Pilipinas, pero hindi namin alam kung ilan sa kanila ang mga migranteng kasambahay. There's also a lack of information about how many people are detained at border points like the airport. Meron ding kakulangan sa impormasyon tungkol sa kung gaano karaming tao ang nakakulong sa mga border point katulad ng airport. We also do not know how many children are in immigration detention. Hindi rin namin alam kung ilang mga bata ang nakadetina sa imigrasyon. So we found out the information I'm going to talk about through publicly available information and also through many interviews, face-to-face interviews with men and women who have had the experience of immigration detention.
At nalaman namin ang ilang mga natuklasan namin dito sa pag-interview sa ilang mga tao na dumaan sa pagdetina sa imigrasyon. So I would like to speak about some conditions in immigration detention that both men and women have reported that they felt humiliated by. At gusto kong pag-usapan kung ano yung mga naging kondisyon doon sa detention sa imigrasyon na karamihan sa mga kababaihan at kalalakihan ay nag-ulat o nag-report na sila ay napahiya. ah, Napahiya to dahil dito. They were humiliated by a lack of privacy and toilets and the fact that showers were public and open. Napahiya sila na sa kakulangan ng pribasiya sa mga banyo at pampubliko at yung mga bukas na banyo na kailangan nilang gagamitin. They were also humiliated because there was overcrowding and a general lack of hygiene. At napahiya din sila dahil masyadong siksikan dito at yung sa kawalan ng kalinisan sa lugar mismo. They were also humiliated by body cavity searches. So for women, this means vaginal searches, and for men, this means rectal searches. At napahiya din sila dahil sa mga paghahanap sa lukab ng kanilang mga katawan o pangangapkap sa mga kanilang halimbawa sa babae, sa kanilang ari at sa mga lalaki naman doon sa kanilang puwet. Women experienced insufficient access to sanitary products. At ang mga babae ay hindi makakuha o nahihirapan makagamit ng mga produktong pangsanitaryo. There was also general insufficient access to soap and other body products. At hindi rin sapat yung kanilang nagagamit o nakukuhang mga sabon at iba pang produktong para sa kalinisan ng katawan. There were also reports of failure to allow Muslim women to wear the hijab while in immigration detention. At may marami ring mga naging ulat tungkol sa hindi pagpayag sa mga kababaihang Muslim na magsuot ng hijab habang sila ay nakadetina sa imigrasyon. Following interviews, we also found that there was a lack of strong healthcare access. At doon sa mga naging interview o panayam namin na pag-alaman din na may kakulangan sa maayos na pagkuha ng mga o kaya pagkakaroon ng pangangalaga sa kalusugan. There was a lack of access to interpreters, which meant that people were unable to explain the details of their health condition to the doctor. At may kakulangan din sa mga tagapagsaling wika o kaya mga interpreter. Kaya hindi rin sila makipagkomunika o makipag-usap ng maayos sa doktor. We heard that there was a neglect of serious health conditions. At nalaman din namin na seryosong napapabayaan ang malubhang kondisyon nila sa kalusugan. We also found that when people were taken to hospital for treatment, they were handcuffed on the way to hospital, which people found humiliating because when they were in the hospital, they were still handcuffed. At nalaman din namin na napahiya sila dahil pag dinadala sila sa ospital ay pinoposasan sila at nakaposas pa rin sila pagdating nila doon sa ospital. And also, if they were in a hospital bed, they were handcuffed to the hospital bed. At ganun din kapag nandun na sila at nakahiga sa kanilang kama sa ospital, nakaposas pa rin sila doon sa kama doon sa ospital. We also found from these interviews that there was a lack of access to basic information. At nalaman natin sa mga panayam na ito na wala silang access ang mga detenido sa pangunahing impormasyon. So people are given a notice to person detained, which contains some information.
at binibigyan ng abiso para sa mga taong detenido ang mga pumapasok doon. However, there is no information to tell a detainee how long they will be detained. Gayunpaman, wala silang impormasyon na ibinibigay sa isang detenido kung gaano sila katagal madedetina doon. There's no information to say when somebody will be released. At wala ring impormasyong makakapagsabi kung kailan sila mapapakawalan. There's also a lack of information about how one should lodge a complaint. At wala ring impormasyon kung paano isang tao ay maaring magsampa ng reklamo. And there's a lack of information around rules for making telephone calls and receiving visitors. Wala rin silang mga nakuhang impormasyon tungkol sa mga panuntunan sa pagtanggap ng mga bisita o pagtawag man lang sa telepono. We also found that there were weak legal protections. Natuklasan din namin na mahina ang proteksyon nila sa proteksyong legal. So there's a lack of a bail process which is written into the law. Kulang ang proseso ng pagpiyansa na nakasulat o nakasaad sa batas. So in other countries, there will be a bail process where it says that somebody is entitled to apply for bail at this time, and then at this time, and at this time, entitled under law. But in Hong Kong, that is not the case. Dahil sa ibang bansa, mayroong proseso ang pagpiyansa at nakalagay dito kung kailan makakapagsampa o makakapagpiyansa ang isang tao, kailan ito mangyayari at kung ano ang susunod na pangyayari. At lahat ito ay nakasulat. Pero dito sa Hong Kong, walang prosesong ganito. Then on the subject of detention reviews, I would like to explain first of all what detention reviews are. At sa tungkol sa pagsusuri sa detention naman, gusto kong pag-usapan muna natin kung ano itong pagsusuri sa detention. So a detention review is basically when immigration staff consider whether somebody should continue to be detained or whether they should now be released. At ang pagsusuri sa detention ay ang isang proseso kung saan isasaalang-alang ng mga kawani ng imigrasyon kung kailan kailan mapapakawalan ang isang tao. This is meant to be done regularly, but not all detainees are informed when detention reviews will take place or about the outcome of such reviews. At dapat ay regular na ginagawa ito, pero at inoiimpormahan ang mga tao, ang mga detenido tungkol sa pagsusuri ng kanilang detention at kung kailan ito mangyayari at kung ano ang nagiging resulta ng mga pagsusuri sa kanilang detention. There's also a lack of access to legal advice. At marami ring kakulangan sa pag-access o paghingi ng legal na payo. This is especially if you wish to challenge the lawfulness of your detention. Lalong-lalo na kung ito ay gusto mong hamunin o ang pagiging makatarungan ng iyong detention. So it is possible to make an application for habeas corpus, which is an application for immediate release. At maaari kang magsampa ng aplikasyon para sa habeas corpus. At ibig sabihin nito ay isang aplikasyon para sa iyong agarang pagpapalaya. Or you could make an application to say that your detention is unlawful. O kaya pwede mo ring magsampa ng aplikasyon upang sabihin na illegal o labag sa batas ang iyong pagkakakulong. Both these applications are very complicated and need the assistance of a lawyer. At ang dalawang aplikasyon na ito ay masyadong komplikado. Kaya kinakailangan mong matulungan ng isang abogado. But it is very difficult to access legal advice.
pero napakahirap na makakuha ng legal na payo. So this is carrying on about why there are weak legal protections for immigration detention in Hong Kong. At ito naman ay mapapakita kung bakit mahina ang mga legal na proteksyon sa detention sa migrasyon dito sa Hong Kong. So this diagram illustrates the number of complaints that were filed against the Immigration Department in relation to immigration detention from 2010 to 2022. At pinapakita nila nito nung larawan nito kung ilan ang naging mga reklamo laban sa kagawaran ng imigrasyon magmula 2010 hanggang 2022. So blue dots are meant to represent complaints that are upheld, and red dots represent claims that are not upheld. At yung mga asul na tuldok ay pinapakita nito kung ilan yung mga reklamo na isinakatuparan at kung yung pula naman ay yung mga hindi napatunayan. So you'll see that for this period, all complaints were not upheld. There was not one single complaint in the last 12 years that was upheld. At kung makikita mo dito ay yung lahat ay mga pulang tuldok. Ibig sabihin nito ay walang napatunayang mga reklamo. So this leads us to understand that detainees are too afraid to make complaints because of fear of repercussions. Ipinapakita na nito ng larawan ito na masyadong natatakot ang mga detenido na magreklamo dahil nga sa takot silang maapektuhan o kaya mabalikan. This is because the complaints process is not confidential. Ito kasi ay nangyayari dahil hindi naman confidential ang proseso ng pagsampa ng reklamo. So I would now like to talk about how a migrant domestic worker may find themselves in immigration detention. Ngayon ay gusto kong pag-usapan kung paano ang isang migranteng kasambahay ay hahantong sa detention sa imigrasyon. So firstly, I would like to talk a little bit about the relevant policy provisions that apply to migrant domestic workers. Gusto ko muna pag-usapan natin kung ano yung mga provision sa polisiya na maaring gamitin sa patungkol sa mga migranteng kasambahay. So if a migrant domestic worker loses her job, then she will only have 14 days to find another one. Ngayon, kung ang isang migranteng kasambahay ay nawalan ng trabaho, ay dapat makapaghanap na siya ng ibang trabaho sa loob lamang ng 14 na araw o 2 linggo. So this is really not enough time actually to find another job. Hindi ito talaga sapat na oras para makapaghanap ka ng isang trabaho. So many women experience this as a very stressful policy. Kung kaya ang ilang mga tao ay o kaya mga kababaihan ay nahihirapan o kaya na nababahala at nai-stress sa polisiyang ito. It's also the case that sometimes when migrant domestic workers come to Hong Kong, they end up paying money to their agencies, which they never should have been charged in the first place. At meron ding maraming kaso na kung saan pagdating ng isang migranteng kasambahay ay nagkakaroon sila ng mga utang sa mga agencies at nahihirapan silang magbayad dito. So sometimes a migrant domestic worker is working in Hong Kong for months, but not seeing any of her income because all the income is going to pay back the agency. Kung minsan ay nahantong sa sitwasyon na ang isang migranteng kasambahay ay hindi nakakakuha
wala nang sinasahod dahil lahat ng kanyang sinasahod napupunta na lang sa pagbayad doon sa mga agency. These are just a few of the situations, or these are just a few of the situations that migrant domestic workers may find themselves in. At ito ay ilan lang sa mga sitwasyon na maaaring mangyari sa isang migranteng kasambahay. So this diagram shows the ways that a migrant domestic worker may find herself or himself in immigration detention. At ang mga naisalarawan dito ay makikita nyo kung paano ang isang migranteng kasambahay ay nahahantong sa detention. So I would like to talk about working illegally and overstaying first. Una, pag-uusapan muna natin ang illegal na pagtatrabaho at pag-overstay o paglampas ng pahintulot na manirahan dito sa Hong Kong. So as I said, migrant domestic workers have just 14 days to find another job if they lose their job. Gaya ng sinabi ko kanina ay mayroon lang 14 na araw para makapaghanap ng panibagong trabaho ang mga migranteng kasambahay. They may be the sole wage earner in their family. Maaring sila lang ang nag-iisang nakakapagtrabaho at nakakapagbigay ng pamumuhay sa kanilang pamilya. And they may be unable to find other work within this short time. At maaring nahihirapan silang maghanap ng trabaho sa loob ng maliit lamang o maigsing panahon lamang. So sometimes migrant domestic workers overstay their visa and in the hopes that they will find another job. Sometimes they work illegally. Kaya minsan ang mga ibang mga migranteng kasambahay ay hindi lamang nag-overstay kundi nagtatrabaho rin sila ng illegal. If a migrant domestic worker is arrested by the police, then she will be taken to the police station. She may be arrested because she produces an ID card which shows that she has overstayed, or it may be found that she is working illegally in a place where she does not have permission to work. She would then be taken to the police station. She would go to court. If she's found guilty, she would go to Lo Wu to serve a sentence. At kung minsan ay ang mga halimbawa, ang isang migranteng kasambahay ay nahuli ng pulis dahil una-una ay nahanapan siya ng isang ID card at nagsasaad na siya ay nag-overstay na, o kaya minsan nahuhuli sila dahil nagtatrabaho sila na illegal sa isang lugar na hindi naman dapat doon sila nagtatrabaho. Kung kaya ang mga ito ay dinadala sa himpilan ng pulisya at dinadala sa korte para masampahan ng kaso, kung kaya doon sila nahantong sa detention sa imigrasyon. After she has finished serving her sentence, for example, she may be serving her sentence at a women's prison called Lo Wu. After that, she is transferred to Castle Peak Immigration Center to remain there until she is deported from Hong Kong. Halimbawa, kapag dinala siya sa isang kapag kanyang pag siya ay sinentensyahan at dinala sa halimbawa sa Lo Wu para sa mga isang detention para sa mga kababaihan, dito niya pagbabayaran ang kanyang naging kasalanan sa korte, at pagkatapos nito ay dadalhin naman siya sa Castle Peak Bay Immigration Center o kaya sa CIC at doon din ididetina. So there are sometimes situations when migrant domestic workers decide to overstay and decide to take up jobs that they are not legally entitled to take up. That sometimes happens. At meron ding mga panahon na kung saan ay maaring nagtrabaho ang isang
migranteng kasambahay na illegal at kung minsan ay nag-overstay din sila. Ito yung mga dahilan na yon, mga bagay na yon. However, sometimes a migrant domestic worker is asked by her employer to carry out an action which is actually illegal. Pero minsan ang isang migranteng kasambahay ay maaring ah, sabihan ng kanyang amo na gumawa ng isang bagay na labag naman sa batas. So I would like to provide two examples of that. At bibigyan ko kayo ng dalawang halimbawa nito. So, for example, a migrant domestic worker's employer may have a business, for example, a watch shop in the city. And the employer may say one day to the migrant domestic worker, look, I'm not feeling well today. Can you please go to my shop, open up and answer the phone? Halimbawa, kapag ang isang amo ay inutusan ang kanyang migranteng kasambahay na buksan ang kanyang shop para ng mga relo dahil hindi muna siya makakapunta doon ng maaga. So ngayon pupunta naman ang migranteng kasambahay doon at bubuksan nga niya yung watch shop na yon. Or a migrant domestic worker's employer may say to her, look, my mom, she lives just down the road, is really not feeling well and she's not well enough to clean the flat. Look, can you please help just to go and support my mom and help her clean the flat? O kaya halimbawa, sasabihan siya ng kanyang amo na hindi maganda pakiramdam ng nanay ko ngayon, pwede bang magpunta ka sa flat niya at linisan mo muna yung bahay niya doon. So both these situations are illegal because a migrant domestic worker is only able to work for the employer and at the address stated at the employment contract. Ngayon, ang dalawang mga sitwasyon na ito ay illegal dahil ang isang migranteng kasambahay ay maaari lamang magtrabaho para sa among nakasaad sa kanyang kontrata at sa address na nakasaad sa kanyang kontrata din. So it is important for the migrant domestic worker to find a way to speak to her employer and say that she does not feel able to carry out this action because it may land her in difficulties. Kaya kailangang maghanap ng paraan ang isang migranteng kasambahay na sabihan ang kanyang amo na hindi ko pwedeng gawin ito dahil ako ang mahihirapan sa ganitong sitwasyon. So this can be something that is difficult for somebody to do, to speak to their employer in this way. And therefore, it's important for the migrant domestic worker to consider seeking advice. Kung kaya nga mahirap na gawin ito ng isang migranteng kasambahay, kaya kailangang hanap din siya ng paraan na makahingi siya ng maayos na pagpapayo. There are a number of different organizations that the migrant domestic worker could speak to. At maraming mga iba't ibang organisasyon na kung saan ang isang migranteng kasambahay ay pwedeng makipag-usap. These include Help for Domestic Workers. Kasama na dito ang Help for Domestic Workers. Or Mission for Migrant Workers. O kaya ang Mission for Migrant Workers. Or Christian Action Center for Migrant Domestic Workers. O kaya ang Christian Action Center for Domestic Workers. Or a migrant domestic worker may wish to speak to the migrant rights organization, which she is a member of. O kaya pwede ring makipag-usap sa mga organisasyon na naging miyembro ang isang migranteng kasambahay, halimbawa sa migranteng organisasyon na kanyang kinabibilangan. So she should not feel that she is in this situation alone. There are always people that are able to offer help and support. Kaya hindi dapat niya isipin na nag-iisa lang siya sa sitwasyon na ito dahil
maraming mga suporta na pwede siyang mapagkukunan. So another situation that may happen is that, as I mentioned, a migrant domestic worker may be paying off an agency fee, which she never should have been charged in the first place. At isa pa sa isang naging sitwasyon ay halimbawa nagbabayad ng agency fee ang isang migranteng kasambahay na kung tutuusin ay dapat hindi naman siya sinisingil If doon. this is the case, then she may feel that she needs to take up part-time employment, for example, on a Sunday, to make extra money. Kapag ganitong nangyayari, baka isipin niya na kailangan niyang magtrabaho ng part-time pagka nagde-day off siya dahil kailangan niyang kumita ng mas malaki pang pera para pambayad. So there are two things to say about that. First thing is that working part-time is also working illegally because she can only work for the employer stated in her contract at the address stated in her contract. At meron akong dalawang sasabihin tungkol diyan kasi una-una, ang pagtatrabaho ng part-time ay labag na sa batas 'yon dahil ang nakalagay nga sa kontrata ay pwede lang siyang magtrabaho para sa among nakasaad sa kanyang kontrata at sa address na nakasaad din sa kontrata. The other thing that it's important to note is that this is very likely to lead to a migrant domestic worker being arrested because we have heard of situations where there is a security guard in the premises downstairs and who reports the migrant domestic worker so that they can claim a reward. At halimbawa rin ay kung minsan kung ang isang migranteng kasambahay ay inireport ng isang security guard na kung saan sila nagtatrabaho ng illegal at dahil dito ay nadadala na naman sa o nahuhuli ang isang migranteng kasambahay. Sometimes, as we mentioned before, a migrant domestic worker will overstay the conditions in her visa. At kagaya din ng sinabi natin kanina na maaring ang isang migranteng kasambahay ay mag-overstay. It is very, very important always to check the stamp in the passport, which states how long a person may remain in Hong Kong. Kaya napakahalaga na parati nating chine-check ang stamp, naka-stamp doon sa passport kung saan nakalagay dito kung hanggang kailan lang tayo pwedeng manirahan dito sa Hong Kong. If a person is confused about that stamp, then it's she or he must simply seek advice if needed. At kung ang domestikong ang migranteng kasambahay ay hindi nga nakita ang yung stamp na yon ay kailangan niya o kaya na-overstay niya yung nakalagay doon sa stamp na yon, kailangan niya ng humingi ng payo. So you'll see, this was the initial slide showing the different ways somebody can end up in immigration detention. So the second slide speaks about non-refoulement claimants. At makikita nyo na ito yung slide na nagpapakita kung ano yung mga dahilan at na humahantong sa detention ang mga migranteng kasambahay. At yung pangalawa na dahilan ay yung ay pag-uusapan natin. So you may say, well, what is a non-refoulement claim? Ngayon, ito nga yung sinasabi na non-refoulement claim. Ano ang ibig sabihin ng pagiging isang non-refoulement claim? So the test in a non-refoulement claim is that someone has a fear of death or ill treatment or torture if they are sent back to their home country. At ang pagsusuri sa isang non-refoulement claim ay kung ang isang tao ay mayroong takot na mapatay o kaya mamaltrato kung siya ay ipinabalik sa kanyang sariling bayan. It is the case that sometimes when migrant domestic workers are in prison or in immigration detention, they may hear that they should make an application for non-refoulement protection.
Kasi ang karaniwang nangyayari ay kapag nasa kulungan o kaya nasa detention ang isang migranteng kasambahay, naririnig nila na pwede silang magsampa ng proteksyong non-refoulement. So it is important to really consider whether a person has a claim for non-refoulement protection before they make such a claim. At mahalaga na kailangang pag-isipan talaga kung merong basehan para magsampa ng claim ang isang tao para sa proteksyong non-refoulement bago sila magsampa ng claim na yon. Which means that a person should try to seek legal advice before they make such a claim. Ibig sabihin nito ay kailangan maghanap siya ng makakapayo siya sa kanya ng legal na aspeto bago siya magsampa ng refoulement claim. So some things to be aware of. There are about 14,000 non-refoulement claimants in Hong Kong now. At ilan sa ating mga dapat ay malaman ay una-una merong humigit kulang 14,000 na mga claimant sa non-refoulement dito sa Hong Kong. When a person makes a non-refoulement claim, they may not take up employment and they may not leave the country while the claim is being decided. Kapag ang isang tao ay nagsampa ng claims sa non-refoulement, kailangan ay hindi na siya makakapagtrabaho at hindi na siya pwedeng umalis ng bansa habang ang claim na yon ay hindi pa nabibigyan ng desisyon. So a person who has made a claim for non-refoulement protection may also be put in immigration detention once their claim is refused finally. At ang isang tao ay maaari ring humantong sa detention sa imigrasyon kapag ang kanyang claim ay tinanggian, pinal na tinanggian at papabalikin na siya sa kanyang bansa. Then they will be kept in immigration detention until they are returned to their home country. Ibig sabihin nito ay i-detina muna sila sa imigrasyon bago sila sa pilitang pababalikin doon sa kanilang bansang pinanggalingan. It should also be noted that if someone has made a non-refoulement claim and has been refused and has been sent back to their country, they will not become able to come to Hong Kong to work again. At kailangan ding malaman natin na kung ang isang tao ay nagsampa ng non-refoulement claim at hindi ito pinagbigyan at sila ay hindi na pinal na hindi napagbigyan, ay hindi na sila maaring makabalik dito sa Hong Kong para magtrabaho ulit. It is also important to be aware that a migrant domestic worker may have significant problems, but those problems may not meet the threshold for a non-refoulement claim. At kailangan ding maging maalamin natin na maaring mayroong mga problema ang isang migranteng kasambahay. Pero ang mga problemang ito ay hindi nakakaabot doon sa level, antas o threshold para makapagsampa ng isang non-refoulement claim. So if you think you would like to make a non-refoulement claim because you feel that you would meet the test for such a claim, it is important to seek legal advice as far as possible before making a claim. Kaya kung sa tingin mo ay maaari mong matugunan yung o kaya maabot yung antas o kaya pagsusulit para sa isang non-refoulement claim, kailangan nararapat lang na kumuha ka ng legal na payo hanggat maaari bago ka magsampa ng iyong claim. So coming back to this original slide, we've spoken about
A person can end up in immigration detention if they have worked illegally or overstayed. They may end up in immigration detention if they decide to make a non-refoulement claim, and they may end up in immigration detention if they are, even if they are a victim of trafficking. At ngayon, balikan natin itong slide na to at nasabi natin dito na ang isang migranteng kasambahay ay maaaring hahantong sa detention kapag siya ay nagtrabaho ng illegal o kaya nag-overstay o kaya kung siya ay nagsampa ng claim sa proteksyong non-refoulement o kaya kung siya ay naging biktima ng trafficking. So it is important to acknowledge that being a victim of trafficking is a very, very difficult thing. Kaya kailangan nating tanggapin na pagiging isang biktima ng trafficking o pangangalakal ng tao ay napakahirap na sitwasyon. It essentially means that you have been treated badly, very badly, and that you have been exploited. At ibig sabihin lang nito ay ikaw ay trinato ng napakasama at maaaring ikaw din ay na-exploit na sinasabi o inabuso. If you believe that you may be a victim of trafficking, please remember that you are not alone. Kapag naniniwala kang ikaw ay naging isang biktima ng pangangalakal sa tao o kaya trafficking, kailangang isipin mo na hindi ka nag-iisa. It is important to share your situation with friends and relatives so that they can support you. Kailangan o kaya mahalaga na sabihin mo ang sitwasyon mo sa yung mga kaibigan o kapamilya para masuportahan ka nila. You should seek advice. At kailangan maghingi ka ng payo. Maghanap ka ng makakapayo sa'yo. Advice from one of the organizations that I mentioned earlier. Halimbawa, payo mula sa mga organisasyon na nabanggit namin kanina. Or by speaking to the organization of which you are a member, the migrants' rights organization of which you are a member. O kaya maging miyembro ka sa isang organisasyon para sa mga karapatang migrante na kung saan ikaw ay nakakabilang. Before you visit, if you are able to, it would be helpful to write down all the ways that you are being treated badly so that you have organized your thoughts before you seek advice. At bago ka magpunta doon sa kanila ay mahalaga na maisulat mo kung ano yung mga paraan kung paano ka na trato ng napakasama para maorganisa mo ang iyong isipan o kaya maayos mo kung ano yung sasabihin mo. So you may say, how is it possible then for a victim of trafficking to find herself or himself in immigration detention? Ngayon, baka iniisip mo na paano nga humahantong sa detention sa imigrasyon ng isang migranteng kasambahay. Well, it sometimes happens that someone who has been exploited is also forced against her will to break the law. Kaya minsan ay napipilitan ang isang migranteng kasambahay na labagin ang batas. She may be forced by her employer or agent to break the law. Maaring puwersa siya ng kanyang ahensya o kaya ahente o kaya amo na lumabag sa batas. For example, she may be forced to work in somebody else's house against her will. Halimbawa, pinilit siyang magtrabaho sa ibang bahay na kung saan ay hindi siya dapat magtrabaho doon.
This could cause her to be arrested, and it could also lead to her being sent to prison for working illegally and then ending up in immigration detention. At maaaring magdulot ito sa kanyang pagkaaresto at pagkatapos ay papadala siya panghuli doon sa detention sa imigrasyon. So as I've said, if a woman or a man feels that they have been a victim of trafficking, then they should seek advice as soon as possible. Kagaya ng sinabi ko, kung ang isang babae o kaya ang isang lalaki ay na tagpuan nila na ang kanilang sarili sa mga ganitong sitwasyon, kailangang maghanap na sila ng payo o sino mang makakapagbigay sa kanilang maayos na payo. If a migrant domestic worker is in prison or in immigration detention, and she thinks she may be a victim of trafficking, she should ask to speak to her welfare officer. Kung ang isang migranteng kasambahay ay nakadetina sa isang detention o sentro ng detention ng imigrasyon, kailangan o kaya naging biktima siya ng trafficking, kailangan kausapin niya ang kanyang welfare officer. She should explain that she wants to be screened by the immigration department with regard to whether she is a victim of trafficking. Kailangan ipaliwanag niya na gusto niyang masuri ng kagawaran ng imigrasyon kung sakali mang siya nga ay isang naging biktima ng trafficking. And she should also contact one of the organizations I previously mentioned. At dapat din niyang kontakin ang isa sa mga organisasyong nabanggit ko kanina. So I would just now like to speak a little bit about immigration detention more generally. Ngayon ay gusto kong magsalita naman tungkol sa pangkalahatang sitwasyon ng detention sa imigrasyon. So we are almost at the end of our presentation. I'm conscious that this presentation has dealt with quite dense information. So we are now almost finished with the presentation. Malapit na tayong matapos sa presentasyon na ito. Alam ko na maraming mga impormasyon na nakalagay sa presentasyon na ito, pero malapit na tayong matapos. So these are the different locations that a person can be in immigration detention. Ito yung mga iba't ibang lokasyon kung saan maaring hahantong ang isang tao kapag siya ay nasa detention sa imigrasyon. The first one is Castle Peak Bay Immigration Center, and it is in Tunmun. Ang pinakauna ay yung Castle Peak Bay Immigration Center na nandoon sa Tunmun. And it is for long-term detention. Para ito sa mahabang panahon na pagkadetina. Then we have Mau Tau Kok Detention Center. At nandyan din yung Matau Kok Detention Center. This is for short-term detentions, a few days or a week. At ito naman ay para sa maikling panahon ng detention, halimbawa ilang araw o kaya isang linggo. Then there's Tai Tam Gap Correctional Institution, which is only for male detainees. At nandyan din yung Tai Tam Gap Correctional Institution na para lamang sa mga lalaking detenido. People may also be detained at police stations and border facilities like the airport. At maaari ring madetina ang mga tao sa mga bilangguan o kaya mga himpilan ng pulisya o kaya mga pasilidad na nasa border, kagaya ng halimbawa airport. There's also a new correctional institution called Nekwu, which has opened up as well just recently in May. This is for female detainees. At meron ding pinakabago na institusyon, ang tinatawag na Nekwu Correctional Institution, at ito ay binuksan lamang noong Mayo 2023. So these are the different points when a person might be detained.
At ito na yung mga iba't ibang paraan kung paano o madidina ang isang tao. So these are all different points in time and different situations when a person might be detained. At iba't ibang mga panahon ito o kaya oras kung kailan madedetina ang isang tao. So, for example, a person may have no valid identity document when entering Hong Kong. Halimbawa, kung ang isang tao ay walang balidong dokumento ng pagkakakilanlan habang siya ay pumapasok dito sa Hong Kong, Or their visa may have expired. They may have overstayed, in other words, and their visa expired and they continue to stay in Hong Kong. o kaya nag-expire o kaya natapos na ang kanilang visa o kaya lumampas sila doon sa panahong nakalagay sa kanilang visa at nag-overstay sila dito sa Hong Kong. Or after they have served a criminal sentence in Lo Wu, for example, and then they would be transferred to CIC pending deportation. O kaya halimbawa ay natapos nila ang kanilang sentensyang kriminal at sila ngayon ay inaantay na mapabalik sa kanilang sa pilitang pabalikin sa kanilang pinanggalingang bansa. Or when someone seeks to make a non-refoulement claim and their claim has been refused with no right of appeal, at that point, they may have to go to immigration detention before they are deported. O kaya pagkatapos mailabas ang desisyong tinanggihan na ang kanilang claim sa non-refoulement at ang taong ito ay wala ng karapatang mag-apela at kailangan na silang pabilikin dahil tinanggihan ang kanilang claim. There's also a situation where, for example, a person seeks to make a non-refoulement claim after they have been a visitor. At meron ding mga sitwasyon na kung minsan ang isang tao ay nagsampa ng non-refoulement claim pagkatapos niya nag-overstay bilang isang bisita. So if a person comes in on a visitor's visa and they go to the immigration department says you have to overstay your visitor's visa before you can make a non-refoulement claim. At minsan ang isang turista ay nagpunta dito at magpunta sa immigration department at sinabihan siyang at gusto niyang magsampa ng non-refoulement claim, sasabihin sa kanya ng immigration department na kailangang i-overstay muna nila ang kanilang visa bago sila pwedeng magsampa ng non-refoulement claim. And then when they go to make a claim for non-refoulement claim, then they are arrested because they have overstayed. And this is even though the immigration department told them to overstay. At ngayon, pagpunta nila doon sa opisina na kung saan kailangan doon sila magsasampa ng non-refoulement claim at ngayon sinasabihan sila na nag-overstay sila at aarestuhin sila doon kahit na sinabihan sila mismo ng immigration na kailangan ma-overstay muna ang kanilang visa. So these are the categories of people that should not be detained. You can see the photographs. It's clear really what, the kind of people who should not be detained. The one behind bars is basically a person who has been subjected to torture, and there is evidence for this. So these are the people that should not be detained. Ito yung mga pinapakita dito kung sino yung mga taong hindi dapat madetina. At una-una nakikita dito kung ang isang tao na dumaan sa torture at na walang naging ebidensya dito. However, even if you are in one of these groups, the immigration department could still detain you. Gayun pa man, kahit na nasa nabibilang ka sa isa sa mga dito, maaari ka pa ring idetina ng kagawaran ng imigrasyon. And
if you are pregnant or if you are a child, the immigration department policy on detention says that you should not be detained. At kung ikaw ay buntis at o kaya ikaw ay isang bata, dapat ay hindi ka madetina ayon sa patakaran ng imigrasyon. However, you could still be detained. Pero maaari ka pa ring madetina. Therefore, it is important, if you believe you may be pregnant, to ask to see the doctor so that they can administer a pregnancy test. Kaya mahalaga na halimbawa ikaw ay sa tingin mo ikaw ay buntis, ay sabihan mo yung kagawaran ng imigrasyon para ipatingin ka nila sa doktor para makita nga na ikaw ay totoong buntis. So these are the different ways that it is possible for a person to prepare for immigration detention. At ito naman ang ilan sa mga paraan kung paano ka maaaring maghanda para sa iyong pagkadetina sa imigrasyon. So it is not something that's easy to think about, but it could happen, in certain situations, as we've talked about. If you're in that situation, it could happen. So it's important to be prepared. Medyo mahirap pag-isipan nga ito, kaya lang napag-usapan nga natin na kung halimbawa dumaan ka sa mga sitwasyon na napag-usapan natin ay maaaring maging mahalaga ito sa iyo para maging handa ka kung sakali man. So it's important to make a list of your emergency contacts. It's important to keep copies of your official documents, and it's important to have a letter from the doctor if you are in receipt of medication to name the medication and to explain why you need it. Kaya mahalaga na mayroon kang listahan ng mga pang-emergency na contact at ibibigay mo ito sa ibang pinagkakatiwalaang tao. At magtago ka rin ng kopya ng iyong pagkakakilanlan o kaya iba pang mga opisyal na dokumento at ibigay ito sa taong pinagkakatiwalaan mo rin. At halimbawa kung may gamot ka na kinukuha, kailangang magtago ka ng sulat mula sa iyong doktor na may pangalan ng gamot at kung bakit dapat hindi babaguhin o hinto ang gamot na yon. So you may want to consider giving a copy of your house keys to someone you trust. This is particularly in the situation where if you are a migrant domestic worker who has made a non-refoulement claim, who is receiving assistance from international social services, you may wish to give your copy of your key to someone you trust so that they can obtain items for you if you need them if you're in immigration detention. At mahalaga din na bigyan mo ang isang pinagkakatiwalaan mong kaibigan o kaya tao ng kopya ng yung susi sa bahay o kaya sa kwarto habang kapag nakadetina ka at kapag nga dinala ka sa pagkadetina ay maaari silang makakuha ng yung mga kakailanganin. At kung halimbawa ikaw ay tumatanggap ng tulong mula sa ISS at sabihan mo sila na makipag-ugnayan doon para makakuha ng mga kailangan mong kagamitan. You should also contact a friend as soon as possible if you are in immigration detention so that they can let social services know, international social services know, so that hopefully your benefit can be reinstated as soon as you are released. At malaga din na sabihan mo ang isang kaibigan na kontakin nila ang ISS o kaya International Social Services upang ipaalam sa kanila na ikaw nga ay nakadetina at yung mga benepisyong natatanggap mo mula sa ISS ay pwede madaling maipabalik sa iyo o kaya mai-reinstate na sinasabi. It's also important to write down your important numbers because if you are in immigration detention, then your phone will be taken from you. So when you are, in immigration detention, they will take all your belongings from you, but you can make a special request to get that list of numbers back from your belongings. So that way you can call people that you need to speak to in immigration detention. At mahalaga rin na halimbawa
pag kinumpis ka ang iyong telepono ng habang ikaw ay detenido, ay gumawa ka ng listahan ng mga mahalagang numero at itago mo ito sa isang ligtas na lugar at sabihin mong pwede mong kukunin ito pag pasok mo mula sa immigration, sa detention sa imigrasyon, pwede mong kunin uli ito. Hilingin mo doon sa kanila na meron kang mahalagang kailangang kuhanin mula sa mga bagay na itago na mga kagamitan mo. So these are your rights when you're in immigration detention. You have a right to be treated with respect. Ill treatment of detainees is forbidden by law. At ito yung mga karapatan mo na habang ikaw ay nasa detention, ikaw ay may karapatan ka na tratuhin ng paggagalang o kaya may respeto ay dahil ang pagmamaltrato ng mga detenido ay pinagbabawal ng batas. You have a right to access a doctor. At karapatan mo rin na makikipagkita o magkaroon ng makikitang doktor. To be visited by friends and relatives. Karapatan mo ring madalaw ng iyong mga kaibigan at mga kamag-anak. You have a right to legal advice, but there's no free advice available unless you seek help from an NGO. At meron kang karapatang humingi ng legal na payo, pero walang libreng payo na makukuha ka. Maliban na lang kung manghingi ka ng tulong sa mga NGO. You have a right to make a complaint. At meron ka ring karapatang magsampa ng reklamo. So we've spoken about this already. I would just say that there is legal advice available if you wish to make a claim for habeas corpus or unlawful detention. We've spoken about that already, but it is very difficult. Sorry, I said it is available, meaning that you have a right to legal advice, but it is very difficult to find a lawyer to help you. At napag-usapan na natin ito at nasabi ko nga na meron kang karapatang magsampa ng claim para sa habeas corpus dahil sa iyong labag sa batas na pagkadetina. Pero mahirap na o kaya magiging mahirap na maghanap ng isang abogado na pwedeng makatulong sa iyo. You can write or telephone NGOs like the ones on the screen. Pwede mong sulatan o kaya tawagan ang mga NGO na pinapakita dyan sa screen. NGOs can provide information and support and may be able to help you find a lawyer to assist you. Ang mga NGO na ito ay pwedeng makapagbigay sa iyo ng suporta at impormasyon at maaari ring makatulong sila sa paghahanap ng abogado para sa iyo. So if you need certain things in detention, then you can scan this QR code, which leads to a list of items that you are allowed to bring to immigration detention. Please ensure you only take the ones that are on the list, otherwise you will not be allowed to bring it in. At kung kailangan mo gumawa ng listahan ng kung ano mga dadalhin mo sa detention, pwede mong i-scan ito at makikita mo dito ang mga listahan ng mga bagay na maaari mong dalhin at dalhin sa iyo ng mga kaibigan at kamag-anak mo. Importante o kaya mahalaga na malaman mo kung ano yung mga pwede mong dalhin kung sakali man. So you'll remember the earlier slide, which was illustrating that not a single complaint had been upheld in the last 12 years. At kung maalala mo yung unang-unang slide na pinag-usapan natin na nagpapakita na ni isang reklamo ay walang napatunayan doon sa lahat ng mga naging reklamo noon. So the complaint system is not confidential. So this means that the person you're complaining against will not find out that you've made a complaint, but other staff may find out that you have made a complaint.
At dahil ang sistema ng pagsampa ng reklamo ay hindi kumpidensyal at ibig sabihin nito ay kapag ikaw ay nagsampa ng reklamo, ang mga ilang miyembro o kaya kawani ng institusyon kung saan ka nakadetina ay maaring malaman nila na ikaw nga ay nagsampa ng reklamo. However, you can make a complaint both in Castle Peak Bay Immigration Center and Mautakok Detention Center, which should be investigated. At pero pwede kang pwede kang magsampa ng reklamo doon sa halimbawa sa CIC o kaya sa Mautakok Detention Center. You can also make a complaint to the Justices of the Peace. They visit CIC every 2 weeks and Mautakok 4 times a year. At pwede ka ring magsampa ng reklamo sa mga Justices of the Peace. Dumadalaw sila sa Mautakok 2 beses kada 2 linggo at doon naman sa CIC dumadalaw din sila ng 4 na beses. You can also make a complaint to an ombudsman. The ombudsman is tasked with ensuring that public systems are accountable. At pwede ka rin magreklamo doon sa ombudsman at ang ombudsman ay maaaring magtanggap ng mga reklamong ito. However, this may not bring immediate relief. Pero maaaring hindi ito makakapagbigay kaagad sa iyo ng solusyon. So that brings us to the end of our presentation. Thank you so much for your attention. We have 2 QR codes on the screen. One leads to our project website, our Immigration Detention in Hong Kong project website, and the other one is our Facebook page. At meron tayo, ngayon dito tayo natatapos sa ating presentasyon. Merong dalawang screen dito, merong dalawang QR codes. QR code dito. At maaari mong scan ito. Yung una ay magdadala sa iyo sa aming website ng aming proyekto at yung isa naman ay magdadala sa iyo doon sa aming Facebook. If you have any questions, then please do reach out to one of the organizations that we have mentioned previously or the migrants' rights organization of which you are maybe a member. Ngayon, kung meron kang mga magiging katanungan, pwede kang magtanong doon sa mga organisasyon na sinabi namin kanina o kaya doon sa organisasyon ng mga migrante na kung saan ikaw ay nabibilang o kaya ikaw ay isang miyembro. Okay, I would like to thank Clyde very much for wonderful interpreting today also. Gusto kong pasalamatan din si Clyde para sa magandang pagsaling wika ngayong araw. And thank you very much for your attention. At maraming salamat din sa iyong binigay na atensyon.